viewers, hello po. Ay, nasa biyahe kami yung live. Nasa biyahe. Hello po sa tatlong nagtamsak. Viewers, hello po. Buti na lang may signal. Pasensya na kung magalaw yung video kasi nasa biyahe kami. Ate Lini, hello po. Kuya Jaime, hello. Kuya Jaime, hello po. At yun, salamat kay Idol at pinayagan tayo na mag-live ulit. Bago unlimited live po ito. Bago mag alas 12 dapat nakapag-live na lahat. Para makahabol naman yung iba. Thank you sa pag-tune. 7 viewers sila po. Kwentuhan lang tayo. Hindi tayo pwedeng sumayaw, nasa basta. And first time kong makasama sa live na naka-challenge tayo kasama. Grabe kung ano sa daan. Palo. Yes, musta? Okay naman po yung biyahe namin. Bali, kakalabas lang namin ng ng Camarines Sur. Kaka-stop over lang namin sa Ragay. 10 viewers hello. Gaspi. Sana punta kami ng Manila. Manila. Sabay kayong doon. Manila. Bali binigyan lang kami na idol ng na bago mag alas 12. Dapat tapos. Nawala yung charger. Ingat po kayo, sabi niya. Salamat po. Chris po na solido, hello po. Magandang gabi po. Malog. Ano to? Yung charger. Ano mo lang? Dapat flip pa yun. Oo. At nasa BI ka. Kuya Romel. Romahid. Hello po. Ingat kayo ng asawa ng paring Jason David. Salamat po sa suporta nyo. Si Otto din naka-live ngayon. Lahat na nag-live. Laban din sa bus. 15 viewers, hello po. Shoutout po sa lahat. Ano yung binigay na idol, unlimited live. Tapos bago mag alas 12 dapat tapos na. 11:59 dapat tapos na yung live. Ate Marlene, ingat kayo, sabi natin Marlene. Opo Ate Marlene. Magandang gabi. Handaan lang tayo sa salita. Kasi mga Maraming parang Kuya Dong TV Vlog. Good evening idol. Good evening din po Kuya Dong. Mega love shoutout po. Maalok po tayo, maalok.
TV, sa ni Kuya Romel. Malakas po ba yun? Naririnig niyo po ba yung boss natin? Ayaw po, pasensya na kayo at ano, nawawala lang yung signal kasi nasa biyahe. Makabal. Lalaw. Opo, at tsaga-tsaga lang tayo. FNG. At pipilitin natin na mag-live din at nasa biyahe kasi hanggang alas 12 lang yung binibigay ni Idol na live. Ay, dapat yung mabot ang alas 12 pa. Nawala live nyo, Kuya Jason. Opo. Well, Auro, Trinidad Iloco. Opo. Nag-post po si si Idol na dapat umabot ng alas 12. Unlimited. Unlimited po yung live ngayon. Romel, no, ako din yun. Wala talaga signal. Pag alas 12 na bawal na mag-live, sabi Idol. Traffic. Sana may signal. Sakto yung nahintuan natin, may signal. Signal pa. Oh my God. Traffic kami, traffic. Marami. Isang oras to. Hindi naman. Magda. Ay, mandar. Nung pag kumain nila pag oras tayo nakahinto. Hindi, parang may traffic nga talaga kasi. Oo. Oras. Umaga na dumadating. Sobrang mainit. 11 viewers sa Lopo. Shoutout dyan sa Barracks. Ingat po kayo dyan sa mga kasama natin sa Barracks. Gulong-gulo na kung saan manonood. Kailangan din natin mag-live kasi lahat naka-live. Sayang yung yung time na ibinigay ni Idol. May nalang signal natin kasi Pasensya na po kung paputol-putol yung live natin. Sir Romel, wish ko lang mag number 1 ka Marley. Sana Medyo malabo na po yan. hirap habulin. Mahirap habulin. Okay na, malinaw na. Ay, malinaw na daw mamaya mawawala po yan kasi umandar na yung bus. Mahirap habulin siya. Mami, pasok ka na, Mami. Ate Jenny, pasok. Gulong-gulo na yan. Sino pa? Shoutout po sa inyong lahat. Kuya Benji Fernando, hello. Mami Jenny. Ano lang kayo? DIY pa-ilaw-ilaw. Gagawa natin ang paraan niya para makalive. Dagdag ano lang. Dagdag tayo ng kwento. Baba muna kaya tayo. Sakay na lang ulit. Abot na lang. Si Pukot pala. Si Pokot pa lang kami. Ay, si Pukot. Si Pukot pa sana ka ba? Sige. Ha? Karagay, malalapit na si Pukot. Hindi. Pas na tayo. Kanina pa. Nadragay naman. Karagay. Ano yung bumalik? So, ano? Yung tulay. Sa Nilikuan. Ay, Quezon na pala tayo. Isang province Tapos na. pala nakaragay Quezon. Yun, salamat tol. Ay, ingat ka rin dyan tol. Vince. Toblerone. Tol, Vince TV. Bigyan mo ng Toblerone. Sarap ano, Cadbury.
Shoutout kay ano, kay Kuya Tatay na kasama ni Vince ngayon. Pasayawin mo mga pasahero mo. Matulog pa po yung iba. Matulog na. Medyo ano lang kayo. Mahina lang ako. Tunilya sila oh. Masabi pwede sana para may pagpulay. Tulog na po yung mga iba eh. Hmm. Mamaya, pili din natin sila. Pag ano, pag snack time. Diba, pag-iit ko ng terminal. Yan. Medyo okay yun sa kanila. Nasa babang part pala. So anymore, ingat sa biyahe sa inyong dalawa. Malay natin mag-magic ikaw ng sana nga. Bagay, di pa Wala naman, po pa sana. bagay, di pa naman tapos yun. Di pa naman tapos yung laban. Malay natin talaga. Malabo na po yun sa malabo. Hmm. Mahirap pamulin si ano. Malabo. Pero mas maganda po yung ano, yung views. Yung views yung ano, Oh, madagdagan yung views na yung yun. views. Medyo mababa po yung views niya. Yan yung inaano ni Idol Japper. Hindi lang yung ano, hindi lang yung revenue kasi yung views daw po kasi yung nasabi dun. Pag yung mag number 1 ngayong October, kasali pa rin sa ano, November. Yun yung ano dun eh. Sinabi ni Idol sa kagabi dun sa live. Mahirap pamulin si Madam Mister. Kasi ano, ang views. Ay si baby. Ay si baby. Nagpalit na ng bata ng profile. Hindi ako nakaka-escape. Ay, kawawa naman. Kawawa naman yung anak namin. Yakapin mo sa Nelly. Sanay po kasi na may katabi pag natutulog. Kawawa naman si baby. Mama, ay, sorry. Hindi raw siya nakaka-sleep. Tulog ka na nak. Yakapin mo na lang muna si Nelly. Take care always, Maring Jason. Opo, salamat po. Kuya Mario. Yan eh. Hindi. Hindi raw makatulog yung anak namin. Nag-comment. Yakapin mo na lang muna si Nelly. Manood ka muna sa live na para makatulog ka na. Yan, comment po kayo. Ay, umiiyak. ABC TV Vlog, hello po ate. Yan, umiiyak namin, kawawa naman. Hindi raw siya makatulog. Sanay kasi na may mama sa gilid niya. Pag matutulog kasi yan, may katabi yung mama niya. Saglit lang naman kami na. Opo, saglit lang kami bebe. Babalik din naman. Bukas, paggabi, dahil di kami sa next day. Yan si Nene, iyakap-yakapin si Nene. Itabi mo na yung pato. Yung pato na lang nakayakapin mo na. Sino kasama mo sa bahay, baby? Ang pending. Pasensya na po, putol-putol yung live namin. Hili, sino kasama mo dyan sa bahay?
Benji, hello po. Hindi rin makatulog yung anak namin. Iniwanan din pala nung kasama. Nag-amateur. Wawa naman. Mga puto, hirap ang ano, signal. Silent viewers, hello po. Viewers, hello. Hindi ulo pa yung signal. Ano? Baka naghang na to. 11 viewers. 11 viewers, hello po. Pasok ka. Hindi na kasi pag naghang na, yung mga comment din nababasa. Ano ba? Pasok ka kung may load ka. Panghang. Hmm? Paano maghang? Yung sa ano, comment. Bidang. Kung tatanay baby yan. Sabi, ang dami. Sabi yan. Yan. Buhay ko si Baby. Sabi ni baby. Ano sabi na ulit? Nawawala yung signal daw dati. Sabi ni Nilpis ko naman naman. Wala-wala yung ano, yung signal namin. Comment po kayo, comment. Hindi talaga nagpapakita. Hindi yan. Naghang na to. Diyan na lang kayo titingin. Jobbers dito sa Basco. Sir Benji, grabe ang account ni Sir Benji Fernando. 4 ang account. Pasensya na kayo at yung signal natin. Stable. Yun, shoutout kay Kuya Jogger. Yan ulit. Kuya Noli, shoutout Kuya Noli. Wala-wala yung signal natin. Si Ate Eva lang. Ate iba lang, hello. Si Benji talaga ang daming. Kasi
Pasensya na ho kayo. Mahina ang signal. Tsatsagaan ko to. Bago mag alas 12. Bebe, sino kasama mo dyan? Bebe, comment ka bebe. Hindi ako makapag-chat eh. Hindi na lang signal eh. Takot na ni baby eh. Hindi mo ba mabilig kami dalawa? Ganyan pala yun. Lahat. Oo. Lang na yan. Yes. TV vlog. Lobo. Tambak. Hirap na. Pasensya na po kayo. Putol-putol. Shoutout po sa lahat. Last live. Unlimited naman yung live ngayon na binigay. Basta before 12. Ang chat ko na lang kaya mo. Para hindi compatible yung code. Kasi stick kasi yung ano, charger. Hindi nagpagana sa power bank. Ayaw. Make sure mo lang na kapit ng problem. Ay, Tilo, hello. Tilo. Kumusta ka? Tilo amo. Hello. Tilo, kape. Kape tayo, tilo, kape. Gabi na kapit pa. Tilo. Or. Viewers, hello po. Kuya Jogger, hello. Shoutout kay Kuya Jogger. Shout out kay Kuya Benji Fernando. Kuya Benji Fernando, shoutout. Apat yung account niya. ABCTV Vlog, hello po. Shoutout sa 11 viewers. Tingnan mo ka. Ano pala ko na? Tumatawa si ano. Tilo. Bakit ano ba ang ano? Tumatawa si Tilo. Saan yun si Tilo? Ha? Sa barracks. Bakit hindi ka Tilo natutulog sa bahay? Aswang nga daw, aswang. Parang confirm nga yung aswang dyan. Kasi si parang Jason nung nakaraan. Magkausap ka. May naamoy daw siya parang abuse. Eh di ba? Isa lang ibig sabihin na. Basa ka, basa. Tamsak dan Paris from Eps TV Vlog. Si Yen. From, sa ano siya, subscriber niya Ate Eps TV Vlog. Yun. Atiel, hello. Si Yen. Parang lalaki siya. Si Yen. 12 viewers, hello po. Medyo mukay ako na yung signal natin. Kuya Royal Juliano, shoutout po. Nasa trabaho siguro sa Ate Maris. Anong oras na ba sa ibang bansa pag nandito? Ano? Kuya Jojo, shoutout. ABC Vlog, Ate ABC Vlog, hello po. Eps TV Vlog. Hmm? Eps TV Vlog. ABC Vlog.
Lagi mo. Layo-layo po yung biyahe na. Darating tayo doon mga 3. Kasi nasa 2 hours yung biyahe. Ganito, medyo ang traffic. Parang kailangan ko na siguro sumayaw dito. JR Gonzales Cerezo. Kuya Benji Fernando, malakas na daw yung net. Kaya din na maputol. Kaso sa daan kasi talaga mawawala ka rin. Chad Gonzales Cerezo. Hello po. Ano ba tayo? Salamat po at ABCBC Vlog. Nag-loading na naman daw si JR. JR Cerezo loading talaga. Sayang naman kasi nung oras na binigay na idol kung di tayo magla-live. Try lang naman tong live na to kahit paputol-putol kasi sayang. Malay mo may sayang. Malay mo may ano mo? Eric. JR Vlog. Big pa ba? Talaga. Okay na. Mamaya po. May baon po kaming kape. Turn left. Diyan ako konti. Ba ako.
7 viewers sa loob. Ano oras na ba, ma? Nice. Bakal magpas tayo. Ang ano lang tayo. 11:49. Bago mag alas 12 dapat. 11:50. Mamamatay ko dito. Mamaya yung ano, church. Ang traffic. Nilong. Yung liwas na po. Yes, daw. Yes, may binasabi. Opo, nasa ano, nasa Quezon Province sa amin. Pag-amoy ko pala na. Naka-aircon tayo sa 7:20. Naka-aircon po kami. Hindi namin maamoy yung ano, amoy kopra. Wala kahit na. Nakaka-amoy mo. Wala ko amoy kilikili. Pag-amoy kilikili. Tanghali na yan. Tumama to. Kapag amoy baha Manila. Pero grabe ang ano ngayon sa Manila. Mga suspended ang klase. Grabe po sa grabe ang flow. At talaga na pa ang flow ngayon.
Pag ako rin kiligili, tanghali na yan. Snack. Tortillos. Tawag nila. Hmm? Panay kain yung tortillas. Ten viewers sa lupo. Nai-clip na po ako. Hindi ko na kintain. Dami mong account kaya BMG ah. Tanggalan to. Ati talagang natutulog sa biyahe. Hmm? Kuya Benji. Kuya Benji, hello po. Ano ba yan? Kaya Benji. Tapos si Kuya Benji ulit. Kuya Rahim. Kuya Rajim Kasilangan. Hello. May out ko na to. Out ko na to mga Mga kain. hmm? Wala yung signal. Nag-try lang naman ako na mag-play. Hello po. Ito po, Bel. Lopez na pala tayo. Nasa ano na kami, Lopez, Quezon. Bibigyan ano pares. Lugaw. Sa labas. Nakatulog ng aking bebe. Hmm? Nakatulog na ba ang aking bebe? Ano yung tubig mo? Ano? May viewers po. Nasa Lopez, Quezon na tayo. Pero may pili na ang lugaw doon. Yun o. Hindi, nakita ko lang. May nagtitinda lang. Hmm? Nakita ko may nagtitinda lang lugaw. Oo daw ate siya. 10 viewers po. Hello po. Nasa Lopez na po. Sigurado ay ano. tubig ko. Mamaya. Nahihiya ako. Sabi ko sa'yo, walang yung ano, toilet.
Ito sa atin. Tubig. Ubus na yung pwede mo. Sa Lopez, Quezon. Tapos yung live nila. Natapos ako lang mag-live. Kamusta? Kamusta yung live mo? Nasa bus pa po kami. Nag-grab tayo sumakay ako. Bakuhaan. Hindi, may bumaba lang. Ayos daw na sa 5.3K. Sana all. Ano pa makagraduate ka? Last, gusto ko subag na 2.3 okay. Okay na. Okay yan. Kahit ilan yung pumasok, okay pa din yan. Hindi rin biro yung mga ano. Hindi rin biro yung sa Lopez pa na Lopez pa lang po, Lopez. Kaya po. Aircon nyo. Aircon. Sige po, kumulit ng makaskas na kumulit ko ng makaskas. Kung ano? Makaskas. Kasas nga eh. Tagpo sila. Ano lang. Alamit Nona. Shoutout, sabi ni Kevin G. Agom ni Luna, shoutout. Agom ni Nona. May kasama yan. Kasi pag ano, pag nawala pa, mag-out na ako. Hindi manudobat lang yung cellphone ko. Madara ko. Yung nawalan pa po yung signal mag-out. Kalabang dyan. Kalabang dyan. Lalo pa po? Lopez pa lang, Lopez. Parang estimate namin. 3 kasi ganun talaga pag ano dito. 3 to 4, sigurado yan. Biyahe ng mga almost 12 hours. Pag traffic, yun. 13 to 14. Pero pinaka-sure ako nasa 12 hours. Bababa na si Jason sa akin. Parang hindi
po siya makakapunta sa Alabang. Alanganin po. Hindi ako makapunta doon kasi balikan lang kami. Siglitan lang kami kasi ngayon yung anak namin. Hmm. Nahihirapan niya matulog kung wala ako. Shoutout po sa 10 viewers. May comment si baby. Comment po si baby. Pop-up ba? Saan mo daw? Ay, nag-upload. Gising pa siya. Hindi pa siya nakaka-sleep. Hmm? Ang talaga ng kasama ko. Ano yan? Pahinga yun. Tumatagod na yung server. Tumatagod ang tao yung server ni Juliet. Oh? Oh? Ano? Ano siya ng vlogs? Hmm? Aray. Hmm. Ay, may bata. Luma. Luma ka ba? Tapos na tayo luma. Di ba? Di ba? Yan pag naputol yung ano, signal, mag-out na ako. Nakakaya lang po sa inyo. Kanina pa tayo na. Almost 35 minutes. Dalawang minutes. Kalapit daw sila ligacho ng province. Hmm? Ano? Saan ba yun sa ligacho sa daet? Oo, labo. Sa labo. May charge pa ba yung Ano yung charger ko? Wala mo na. Ayan. Labo siya ako kapalong. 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 Kapalong nga. Naunahan yun, Randy. Sa unahan. 12 viewers sa loob po. Bawi tayo ng tulog pagdating. Okay lang yung ano. Hindi ka tulad.
14 viewers ano. Send na. Pagkatulog nila, bawal. Hmm? Bawal. Magano? Patutulog. Copyright na. Hello, hello, hello. Ikaw, pet nyo, kanta, magaling. Magaling kumanta. I-11 tapos sister mo champion singing contest. Hmm? Mag-contact daw na ano, kantahan. I-invite daw. Si Alep at saka yung mga kapatid. Hmm. Busy nga sa amateur nga ngayon yung ano kapatid. Iniwanan namin dun sa bahay para magbantay dun sa anak. Iniwan. Iniwanan. Nagsumbong yung anak ko. Nag-comment. Biglang may kantahan. Alipin na live kami ni Idol ngayon. Pero abot lang na ano. Ni Idol ngayon. Pero abot lang na ano. Abot lang na 15. Yung mga, Oo. yung mga ano sa, kumba sa, Dami-dami nag-live ngayon. sana madami yung makakapot. Kasi kick-outan po ngayon eh. Mukhang 15 daw. Kick-out. Sana madami yung makakapol para damon kami area. Sabi. Maging magandang resulta ng lakad nyo this time. Sana nga po Ate Cherry. Ano nga po. Kaya biglaan tayo nag-live. Kasi utos na Idol. Anong oras ang Idol live Japper. bukas? Depende sa kanila. Mag Silang sunod Oo. sa pero always niyan siguro 11 na. mga 12 siguro para makatulog naman tayo ng ano ng gusto. Si Kulata paunahin ko. Feeling ko dapat mauna pa kasi ang hirap kasi sundan ng sayawan tapos tayo wala tapos si Pinuno Depende. sayawan. Pwede. Dapat, Kasi gigising tayo ano, oo, kaya samahan mo ko. 11, ikaw na lang mauna. Mahirap mag ano. Dapat
po Ate Cherry, salamat po sa suporta niyo. Ate Cherry, sa dami ng ano na Ate Cherry. Basta ingat po kayo sa trabaho. Ingat po kayo sa trabaho at thank you po sa lahat ng ano, pakulay. Always. Medyo mahina lang ang madami na Hello po Ate Ibs. Ate Ems na parating siya talagang sulit. Kaya si Ate Ems ano sa mga nanonood, ano, suportahan niyo din Yun. Ate Ems ko. Thank you. Kayo din, ingat sa lakad. Opo. Ate Cherry, thank you always po. Kasi ano, kung wala po kayo, ano, syempre, hindi siya parating nag-work or 3. Kung ano, yung mga nag-live ngayon, kung baka bukas number 4 tayo. Yung mga nag-live, Oo. okay lang kahit na number ka pa sa madami na nakahabol na yan. Kasi madami talagang ano, Putol-putol kasi yung signal kanina. hindi talaga makakahabol sila. Madami talaga ang mawawala. Kaming mag-kick out. Sana makahabol kasi mas masaya kapag madami. Hindi pag nag-a-announce, mas maganda pag madami yung umulan kung anong number ka. Kaya nakakatawa din. Sana kahit sa views natin, pumalo din sila. Kasi ano, 60,000 diba? Madami yung si Idol Fragstar din. Sana. Eh, pasok siya doon. Pasok siya. Oo. Anto ka na. Medyo antok na. Anong gawin natin? End ka na. Maya-maya. May add din pala sa live. Meron po. Ang ano sa live kasi views din. Diba? Ano? Pwede tayo magpawal. May ano pa sila. Shoutout daw kay Ate Cherry, sabi ni Ems TV. Ate Ibs TV Vlog. Thank you daw sa Ate Cherry. Maya mag-e-end na rin. Nasa work po ba kayo Ate Cherry? O nasa bahay nyo na? Mahaba pa yung biyahe natin. Grabe ang biyahe 12 hours. Ngayon, parang naabot tayo ng 20. Medyo grabe. Ikalamigin natin. Tingnan na. Yan. Si Ate Cherry. Thank you, Ate Cherry. Uy! Thank you po Ate Cherry. Thank you po. Thank you po ng marami. Ano? Ate. Ayan, Lord. Pasensya na po, Ate Cherry. Kung hindi mo nga, Salamat po Ate Cherry sa pakulay. hindi ko nga Ayan. malay ko kasi nagtang kanina yung cellphone. Walang signal ko kanina eh. Ayan, nag-ano na, loading na naman. Doon. Pwede ng bottled water. Ayun, Ate Cherry. Nagbaon po kami. Nagbaon kami ng tubig, tapos cup noodles, tapos kanin, tapos ano, ulam para makatipid. Tapos may nilaga kami itlog na dala. Love you po Ate Cherry. Cherry, thank you so much po. Sa araw-araw,
Nasa work po ba kayo? Anong oras na po sa inyo? Thank you po, thank you, thank you, thank you. Grabe yung suporta nyo. Pasulit. Oo. Nakakahiya na. Nakakahiya na minsan. Kasi araw-araw Antok na. 10 viewers low. Ito isa isang sa nagbawas din. Bukas po yung live ko mga 11 siguro, 11. Depende sa usapan. Oo. Ang hirap kasi sa mag-ungsi at kasi Sige, tanong katawan. Bawakan mo ako. Pasigan. Hi. Good evening po. Magandang gabi. Si Ate Fe. Magandang gabi, Ate Fe. Nasa biyahe po. Ano. Sino yun? Si Ate Isa? Fe. Si Jordan. Kaya Jordan. Hello po kay Jordan. Marami na ano, PGH sa ATP. Kabarangay po namin yan sa ano, ATP. Manila po. Nasa biyahe po. Pipila naman kami sa ano, sa PGH sa ATP. Bukas po sila po. Mga tuwalya. Bukas, ano, bukas ganito. Ganito bukas, nasa ano na kami. Nakapila na kami niyan bukas. Opo, Ate. Ganitong oras. Check up po. Kailangan din natin bumalik kasi yun nga, naka-challenge. Kaya kanina sabi niya, wag na ako sumama. Kasi kanina, nahilo. Namutla. Lilipas din. Namutla sa biyahe kanina. Marami naman ako may dalang. Kaya may dalang kating ko. Ako yung may dalang kating ko. Ganyan din ako dati. Pero dito sulat. Walang pagpila. Sa akin, sa ano po kasi, well, may nakapila rin. Oo. Tsaga lang, tsaga. Ate Iba, hi po. Sabi niya sa akin Ate Cherry, wag na daw sumama. Kasi naka-challenge daw, sayang. Ako po di ko iniisip yung ano, kasi tulad kanina nga, nanghina siya tapos namutla. Okay lang. Lilipas din. At least alam ko yung gagawin ko pagkat Tsaga lang po talaga. Sony Captain. so, no, Sunny Cavite, ingat po sa biyahe kami. Toronto, Canada. Yun, hello po sa ano, Sa mga dyan sa Canada. Toronto, Canada. Hello po, ingat po kayo dyan sa ano, Toronto. Ingat po. Salamat po sa pag-tune in. Nag-charge ko ayos yung cellphone. Hi Sunny, sabi ni Ate Maris. Si Ate Cherry. Si Ate Ay, Ate Cherry. Cherry. Puyat na talaga. Tukan. Ate Cherry.
naalala ko si Ate Maris. O nga, di naka tune si Ate Maris. Bakit po weather ata sa nag-snow na yun. Kaya ako Opo Ate P, salamat po. Ingat po ako. Salamat. Anong bansa po kayo, no? At si Cherry? Kung nagbasa lang po, snow na. Benji. May pinsan ako sa Bicol. Portugal. Di si si Ate P, yung asawa niya ay Portugal. Salyes po yan si Ate P. Naasawa. Na pangasawa ng Portugal. Taga San Juan. Pero sa beach siya sa Manila. Tagal na yun, bira naman yan umuwi. Bira na umuwi niya. Kapatid ni Tatay ko yan. Hindi siya yung nagbigay ng damit kay Bebe ng bilyat. Siya ba yun? Hindi. Parang siya nga yun. Dapat yung cellphone mo. Yun po, sa mga naka-tune in. Yan, Ate Cherry, mamaya po mag-out na kasi lubat na yung cellphone ko. Kaya Benji, mag-out na rin po ako mamaya. Ate P. At si Ate Sony po. Salat. Sorry. Ate Abe's TV Vlog, mag-out na rin ako mamaya. Sa mga silent viewers natin dyan, mag-out na po ako mamaya kasi palubat na. Lola daw ni Sir Benji, Portugal. Dalan Kuyo. Taga. Ingat po kayo sa work niyo. Ilan po kayo Mas lang? bukas pasok po kayo mga 11 o basta mga ganyang oras. Lalive po ako. Mag-usap po sa At yun, salamat po Ate Cherry sa pakulay mo. Thank you po. Love you. Uy! Ate Cherry. Thank you po ulit. Eh, padagdag pa talaga, may pahabol pa. May pahabol po sa Ate Cherry. Thank you po. Hindi ko malike dito sa live ko yung mo kasi naghang na tong cellphone ko. Bali dito na lang nagbabasa sa phone niya. Account po ng anak ko Yung yung account niya. mag-buy muna po ako. Opo, Sabi ni opo. Ate Cherry. Kami din po Ate Alam po, Cherry. ingat po, ingat. Ano na lang po. Maya maya mag-out na rin po ako. Kasi di na rin Lobat. kinakaya ng At ng cellphone niya. hindi na kinakaya ng mata. Thank you so much daw sabi ni Ems Louis Vlog. At sabi natin Cherry wish Wish you a nice trips. Yun po, salamat po, salamat. Kaya rin po, ingat po kayo sa Ingat po kayo sa work. Ingat Thank po kayo you. sa lahat ng bagay. At mamaya-maya po mag-end na rin po kami. Oo. Kasi sobrang ano na ba nila? Nasa ang lugar na po kami. Traffic. Tsaka ako na lang. Yan o. Bago ka naman nato eh. Lucelle na na. Di ba?
din. Wala. Dapat nga nasa ano na tayo yan. Patimunan. Ganitong oras. Patimunan dapat. Diba? Unlimited naman diba? Nakalagay doon. Unlimited no? Diba? Ibig sabihin, tutulog ka na. Mas malulubad yung cellphone mo. Oo. Yan po, at mag-out na muna kami. Thank you po sa lahat na ano. At Jerry, thank you po. At sa lahat na mga viewers na pumasok. Yun, Coach TV Vlog, Kevin G. Ate Yung Portugal. 10 viewers ito. Sonny Capite, thank you po. Ingat po kayo dyan sa Toronto. Toronto, Canada. May ano dyan eh, yung mga taga-bato na nasa Toronto. Sino? Yung nagbablog, Sino ba? si, ano yung tawag na? Yung nagbablog na ano, yung babae na may mga tato. Nasa Toronto yun eh. Kathleen mo yung tawag ano. Yung may tato, yung nagluluto. Nasa Toronto yun sila eh. Kaya lang hindi mo na nag-force pupunta sa kanila. Ano? Bye-bye time na rin. Ano yan? Prepare for work. Kaya lang hindi. Ay, Jesus. Ate Cherry, thank you po so much. Thank you po sa Opo. always po. Thank you po kasi parating ako live chat. Ay, papasok. Siya. O sige po, ingat po kayo. Ingat. Thank you po Ate Cherry. Thank you so much po.